Hi guys, welcome back to my channel. So today's video, it's going to be following Ann Klutz makeup tutorial. So this is the trend right now. It's the I tried something something. So I tried Ann Klutz makeup tutorial, and this is the makeup that I'm gonna be following today. Come on. Ang ganda niya. And then I'll try to speak Tagalog, okay? Or Bisaya. Kasi ang Bisaya ko, day. Channels. Mahinhin talaga si Ann. Murag ako. And so I'm using Aqua 4. It's a balm that really helps me with my dry, flaky lips. I try to exfoliate it. That's why it's kind of red right now. So, pasensya na ha. I hope this turned out to be nice. Ay, naku. Pag Tagalog talaga, nahihirapan ako. My brain and my mouth doesn't coincide. This one? Hindi. Pag nagchat-chat ako or pag nagsusulat, mabilis. Pero pag nagsasalita ako, it will take me like a few seconds until I can speak. Ganon. Mahina ang bunganga ko. Bisaya pa ning kamutan. Ano bang Tagalog sa try? Basta I'll try na magtagalog ako kasi Tagalog yung pina-follow ko, di ba? Gonna use also products from Maybelline, pero kung ano lang meron ako. And it's not the same product na ginagamit niya kasi wala ako. May isang local product ako na gagamitin din kasi isang beses ko lang na gamit. Yun na lang ang gagamitin ko. Okay, let's proceed. Ang dami kong sinatsat. Ganda talaga niya. Yung personality niya maganda. Diba? Go na tayo, Ann. So, nag-lip balm na siya. Ay, wait. Hala, piskot. Okay, sige. All the way, ano lang, from the very beginning. Hindi ko ma-skip. Sige, ano ba yan? Sige na. I think I saw this one, so hindi ko masyadong alam yung hindi ko natandaan yung ginagawa niya. Pero I think it's very easy naman. I think for me. Parang I can follow it. Hindi siya nag-primer. Hala, yung gagamitin ko, ito, Maybelline Superstay, di ba? Hala, hindi siya nag-primer. Ay, hindi pwedeng So, ito na lang yung gagamitin ko. Maybelline naman din. So, it's Maybelline Master Prime. So, yan na muna ang gagamitin ko. Kasi si Ann, di ba, napaka-flawless niya. Ako, hindi naman ako flawless. Tsaka, matanda na rin ako. You know, mas matanda pa ako sa inyong lahat, I think. So, kaya hindi pwede. Yan, dito na lang sa mga, malalaking pores, yan ang gagawin ko. Okay, for my English viewer, I will try to caption or make an English caption so you will understand what I'm saying. So, actually, I'm following Ann Klutz. She's one of the famous... Quiet. She's one of the famous YouTuber in the Philippines, so that's what I'm following right now. If you don't understand, just skip it. Maybe lower down the volume. Ito na, nag-prime na lang ako. Dito na lang sa T-zone. Ito, wala. Ang gagamitin kong foundation, ito, Maybelline Superstay. Ano siya? Ano ba yun? Dark. Mas dark ito sa color ko. So, I will mix up a yellow concealer. Kasi pag yellow concealer, parang natutone down yung orange, like, undertone nito. So, it will get better on my skin. Tapos, wala akong yellow na concealer from Maybelline. So, ang gagamitin ko, itong NYX HD. At saka, gagamitin ko rin yung lighter na concealer na Maybelline Fit Me. I-mix ko tong tatlong ito. Ang ganda ng effect ng foundation sa akin. So, behind the scene na lang tong pag may mix up ko kasi baka matatagalan pa tayo. Okay? Ang shade ko dito is B2. Kuha ko ng flat brush. Okay, flat brush. Taka sandali.
Ginamit niya yung flat brush. Tsaka sandalian. Ang bilis-bilis mo. Okay. So, gumamit siya ng flat brush. Ito yung sa akin, Sigma. I know, mas mahal siya. Wala naman ako kay Ann. Ito lang yung sa akin. So, yun na lang gagamitin ha. Pasensya na po. Okay. So, ito na yung na, na mix na, cocktail foundation. So, yan, ganyan lang muna. Tapos, i-speed up ko na lang, ha, kasi, papunta na siya sa, ewan ko, saan na siya papunta. Okay. Oh, nagko-conceal siya. So, she's using, meron ako nun, medium, yung ginamit niya na H1. Meron ako, I have a neutralizer, nasira kasi siya. No, nasira siya, pero pwede pa naman siya. Tsaka itong color na to, hindi ko alam kung anong color. Pero may para siyang beige color, so may pagka-pink siya. Mommy, Diba don't talk napaka-bright niya? Spanish. I don't talk Spanish! Mommy, silly. So, dito rin, gawin natin, ganyan. Tsaka, ano ba yung ginawa niya? Lalagyan nga rin ako sa nose. Nose, gilid ng nose. Yes, Spanish. Spanish daw, sabi niya niya. Ito, ganyan. Tapos, forehead. Ganyan yung ginawa niya. And then, na nose, gilid ng nose. I will mix din itong shade na to, yung pinker, kasi over na tong, na to. So, this is more like a pinker undertone. So, hindi ko alam yung, na to, shade. Basta. Para, hindi masyadong, parang naglagay yata siya dito eh. Okay. Alright, tapos, gumamit siya ng sponge. Tapos, i-blend na natin. Okay. Hala. Parang nasubraan yata eh. Pasensya na. Parang nasubraan ko yata. Sobraan? Ano? Sobraan! Ang tawag doon? Parang sumobra. Ay, nako. Yan, am I speaking Spanish? Yan. Sabi ng anak ko, Mommy, you're speaking Spanish. Ito na ang gagamitin ko. Itong Maybelline Fit Me Loose Finishing Powder, and I got in the shade Fair Light number 10. So, yan ang gagamitin ko. Gumamit siya ng brush. Hindi ako magamit ng brush, ha, kasi dito, I have dry under eye. Tapos, I put some, gumamit din ako ng primer. Pag nababrush ako, streaky siya. So, sponge na lang muna, okay? Pero the rest, gagamitin ko yung brush. Okay, so, ito muna. Parang sinet muna ni Annie yata ang mga highlighted areas. So, ayan. Teka. There you go. Naglalak na naman. Ano ba to? Ang hirap naman. Naglalak na naman siya. So, ayan. Yung foundation, make sure na mag-bake kayo. So, bake. Sabi niya, bake. Okay, kung mapapansin niyo yung kilay ko ngayon. Ayun lang. Hindi niya sinet yung niya. Bagong stranding yan. Okay. Kaya ganyan yung itsura. Ganun lang. Babak-bak. Kasi sa umpisa, Okay, ganun lang pala. itsura. Pero, Okay, ayusin natin next yan. move. Using itong Maybelline Fashion Okay, sa brown na siya. Wala ako noon. So, ito na lang gagamitin ko. Browsings. Okay, ito yung gagamitin ko. And gumamit siya ng angle brush. Okay, yan. masyadong halata yung Okay, parang ang bilis mo, Ann. Saka sandali. So, parang gumamit lang si Ann ng brown. So, ito lang naman din. Brown ito, tsaka yung wax. So, brown na lang muna ang gagawin ko. So, i-fill up ko na lang muna yung aking kilay. Tapos, ng kilay ni Ann. Ano tawag dito? Tawag ito, makapal. Tapos, yung kilay ko, hindi masyado, pero i-follow ko lang, okay? So, hindi na ako magsasalita para makuha natin. Nagawa niya yung kilay niya. Yung sa akin.
mas makapal yung sa kanya. So, kakapalan ko kaya itong akin. I-off ko na lang, guys. Kasi parang matatagalan tayo pag kilay, no? Parang si babaeng marangal. Kilay is life. Nahihirapan pag nagsasalita. Okay, gawin ko na muna off-cam, okay? Clean up ko lang ng concealer. Tapos, buti na lang yung eyeshadow na ginawa ni Anne is hindi masyadong complicated. So, mariremedyohan natin to. Okay? So, ano ba? Unclothes na ba ang kilay na to? Hindi eh. Parang, pasensya na, Anne. Ganito lang yung talagang kaya ko, no? Oh. Ay, naloloka ako sa kilay na to. So, pink daw ang yung ano niya. So, gagawin ko ito. I will use this one from Aido. Isang beses ko lang to na-try. Gumamit siya ng brown. Wala naman itong brown. So, gagawin ko. Ito na lang chocolate. Tapos, dark brown ata. Itong gagawin ko, lighter lang. Teka, sandali ha. Fix natin yung isang mata. Parang hindi siya blend. Hindi naman blend. Ito yung gagamitin ko sa sa inner lid natin. Tapos, gumamit siya ng flat synthetic na brush. Ito na lang sa akin from Sonia Kashuk. Mas malaki kasi yung eyes ni Anne kaysa sa akin. Ang liit ng aking eyes. So, gagawin ko ng konti. Napaka-pigmented na ng ginamit niya na gamit lang ako ng Fix Plus, guys, kasi yung sa kanya nung pag ganyan niya nung tawag ng butang, basta pag butang niya i-wet ko na lang muna yung brush ko. Fix Plus lang yung gamitin ko, tapos ididiin ko yung brush sa palette para magiging mas foiled look. Kasi parang mas foiled yung sa kanya. So, yan. Parang nasistress ako yata sa video na ito, Kasi Tagalog, nasistress ako. Okay, tapos blenden niya para magiging well-blended yung dating. Next, anong ginawa niya? Pink. Okay, pink lower lash line. Pero konti lang daw. Konti on the lower lash line, tsaka brown. Hindi masyado makita yung brown, so lilipat ako dito sa black. So, ito na black na to. Ganyan ang gagamitin ko. Ito ay para ma-enhance lang yung lower lashes. Lalo na sa mga kagaya ko. Diba? Konti. Eyeliner tayo. So, eyeliner niya. Sharp, powerful. Ganyan. Wala ako niyan, pero I have a Maybelline eyeliner. So, yan ang gagawin ko. Huwag kalimutan yung lower lashes. Maybelline pa rin para this gel liner. Tapos, hindi ko to type. Talaga. Hindi ako nagta-tight lines sa taas. Kasi, iiyak lang ako. Sana, type ko talaga tong Wet n Wild na to. Kasi, siya? Pigmented niya. Tapos, mura pa. And, dito rin. Okay, she started from her brow, tapos yan, ganyan. Okay, dito siya nag-start. Tapos, yan, ganyan. Still using that pink blush. So, ito pa rin ang gagamitin ko. Konti lang yung ginawa niya. Pure Nude from Essence ang gagamitin natin as a highlight. She put it here. Parang very subtle lang naman yung ginawa ni Anne. She put a lot in there. Cheeks, glowy daw sa ganyan. Tapos, red na lipstick. Yay! Okay. I got it. Super Stay Matte. Okay, hindi siya nag-overline ng lips. Okay, ganyan. Umaura na siya. Ganyan. Okay. She's wearing a long, parang long sleeve na white. Tapos, she opened it up here. So,
ang gagawin natin, okay? So, I'll finish my lipstick and then I'll come back. So, that's it, guys. Ito na po. Salamat sa panonood. I hope nag-enjoy kayo. And if you're not subscribed to my channel, please subscribe. At i-hit nyo na rin yung bell button para maka-update kayo. Yeah. And thank you again so much for watching. Sa uulitin.